Hi guys, di nga nini sa Chingmon. Ano nilin? Chingmon. Aylin, Aylin. Chingmon. Look at here. Vlog. For the vlog. Paharap mo, te. Ang kapatid kong buang. Sabi siya. Paharap mo, te. Suggest gini iya. Katintan mo dita kay samot mo yung Naga ano sa imo? Kisinuhaw. Wala ha. We. Wala. Sino? Do not cross the road. Come on, autofocus. Who you? And who me? And where you are going? I'm going to the city of Buka. Ala! May pispis! Nakadto kami sa Busay. May busay ba ito sa Malabon? Malabon. Purok Magsul. Patanan lang daw niya wala. Ito oh. YouTube na para magsikat ta. Budol fight. Nala agabi aning mag-hiking yan ano ning ila niya. Hindi ni hiking ya, kaon lang gina ya. Ano yan kagitigang ko binyo lang ha. Ilisan mo ba tayo hindi? Hindi. Biramay. Tanan man ay. Ara na, sige na, smile ka mo. Panarapo siya, oh. Oh, yan, nakakano. Smile. Pero ba, ikaw? Wala ko sang picture. Dapat may ano, tripod ka. Hindi, may ara man ni selfie. Kaso lang may dapat pa tripod. Oo. Iwat ang sabaw draw para mag-init ang karne. May ari ko magic sa ako no. Makaon daw kami. Alam namin lagi na si Jing. Ano siya mo no? Naglakad sila sa... Kanamit ba? Oh no! That is sabaw. Dali umuti ka umuti. Tuwala mo kami kinapakato. Hindi magaon de. Yari na tadi, alangan pa. Masarap na pagkain namin. namin. Hindi ina kay sa bukid ta kami kadto. Di. Masilpi kita, dali ka mo. Tukra dito. Ano, abi kay wala sang ano. Ano naman? Lakat, nakamotor ka, dali na. Go, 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 go. Kaya akong tiil. Nagamay yung nasa silo ko tapos. Ay na. Nakalintas mo, nakragbo ko. Kulintas. Ay, dugoy, dami. Hindi ah. Bansin. Ginalik kita ni Bebo. Kasi ko sa tinapay. Higot na katinap. Ha? Ano? Diyos ko, Lord. Hindi kita pakato sini. Ano ginangara sini sa dulo? Ay, ara na ho. Ay, ang dagat nga butterfly siguro na. Oo. Ay, tunmo mo. Ay, munching to mo. Diba? Ayan o. Dagat, inis ang ano. Dito ka rin, ini part sa butterfly. Tunmo ka ako yung corn. Tara ka mo dua. Lang. Sini. Môi. Mình thiếu sẽ liền hàng đấy.
At sa wakas, nandito na kami sa forest na madaming puno at nakakatanggal ng stress yung paligid. Daliin nyo ba? Para kaabot ata.